our YouTube channel. It's me, Michelle V. Good morning. Good morning pa rin kasi maaga pa. Umaga pa. So, yes. So, for today's video ay magdadala tayo ngayon ng mga bottles natin sa Aldi para ma-recycle at palitan ng pera. Kasi puno na siya, kung makikita niyo ba? This is our recycling. Sorry, diba? Puno na siya. So, ililipat na natin dito. That's the Aldi people. Sana siya. This is the recycling area. It's 75 euro. At dahil dyan, oh, may sushi. May sushi, guys. Oh, naka 30% siya. Kasi ang dami. Ito tayo sa maliit lang. Ito. Yay, bila ko nito isa. Tapos, syempre, yung kulan ng asawa ko na ito. Wala, no? Wala na. So, dito tayo sa kabilang banda. That's the meat section. Bio goulash. Ito gusto kong bilhin goulash. Ayan, para dun sa broccoli. Bilhin ko ito isa. Our bag. Hindi kasi ako kumukuha talaga ng hindi ako kumukuha ng tawag ito. Hindi ako kumukuha ng cart. May bread dyan. Pero may bread pa kami sa bahay. Hindi ako kumukuha ng cart kasi ayoko. May egg pa ako dun. Meron pa akong oil. So, yeah. Diba? Kaya sa loob. Wait lang. Tinan ko muna yung Coke dito kung nagsisale. Ito yun eh. Ano ba nakalagay ito? Monster. Okay. Hindi nga siya nakasale. So, dahil nga walang Coke sa bahay yung asawa ko para bukas, bibili ako ng isa lang. Dahil hindi nakasale. Hindi siya nakasale, yung Monster lang. Ano ito? Okay. Bathrobe. Charis. Hindi nakasale ang mga drinks for today's masyado, guys. Ito ganda ng outfit ko ngayon, Charis. Wala, ito lang. Bibilhan ko ng yung asawa ko. Siguro. Hi! I'm back! Galing natin ng Aldi, diba? Hello, people! Magandang buhay! So yes, bilisan na natin dahil marami pa rin gagawin for today's video. Ayan. So kung nakita nyo nga kanina mga mare, nakita ko to naka 30% ng sushi, diba? So ang sarap. Meron tong naka 30% na mas madami. Pero okay lang ako sa ganito. Maliit lang. So kailangan ng marami dahil tayo nagpahapayat. Charis! Tapos meron tayong ditong Henshin bruce filet with curry. Ayan, sa asawa ko yan. Pang ano niya yan sa tinapay niya. Binilang ko lang yun. Tapos nakita ko, di ba, bula ko ng ganito, oh. Ito ay beef
Ayan. Kasi meron ako ditong natira pa na broccoli at saka mushroom dun sa ginawa ko na mushroom sauce. So, lulutuin ko siya in the next day. Ayan. Tapos, isang cola. Tapos, bumili din ako ng Lenore. Isa kasi wala na kami maglalaba ako ngayon mga mari pala. Kaya dami kong gagawin. Tapos, bumili ako ng isang cola para lang sa asawa. Kasi nga, hindi ngayon nakasale. Ang mahal kaya pag hindi nakasale yung mga ganyan dito. Kaya pagka nakasale lang kaya kami bumibili ng madami. Tapos, nakita nyo kanina, di ba, naka 8 euro tayo dun sa bottles natin. Pero dahil ang ating pinamili ay nasa 12 euro, kaya nagbayad pa rin ako ng 4 euro. So, yun. So, yes, that is for our grocery time, mga Mars. Ayun. Okay, so, tapos, kakadala ko lang sa baba ng aking labahan. Nagligo muna kasi ako para malapan ko yung mga tuwalya. Ngayon ay ako ay magpapatuyo ng buhok. Mag-blower ako ngayon. Dahil ang lamig, guys. Kaya ako nag-jacket pag mababa ako dun sa labahan. Kasi malamig doon. Walang heater doon, malamig. So, ang lamig doon. I just want you for my own. More than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. Kanina nakita niyo ako, nakagsasampay lang ako na nilabhan ko, di ba? Ngayon, nandito na ako sa bayan. Charis. Hindi niyo pa makikita kasi ako muna ang kaharap ninyo. Charis. Pero nandito na ako sa bayan, so ipakita sa inyo. Oh. Di ba? Charis. Diyos ko po. Wala lang. Kahit maulan, walang makakapigil kay Shelly na lumabas. Dahil hindi bawal lumabas. Charis. Kita niyo yung background ko, di ba? Sa city na ako. Wala lang. Gusto ko lang maglakad-lakad ngayon dito. Medyo naano ako sa bahay eh. Charis, joke lang. So gusto ko rin umikot. Wala lang. Ikot-ikot lang ako dito. Ha? Sa gallery pala ako ngayon. Galleria pala. Hanap tayo ng... Oh. Magkano ito? The Christmas. 349 euro. Lint to, masarap daw ito. Lint. Candy na to. So yes, mga ano to, chocolate. Tapos nandito yung mga ano. Gusto ko to guys, oh. Mahal, 4 euro. 5 pala. 5 euro. Yan oh. Ito yung mga panty. Oh, may mga ano na dito. May tawag dito. Ayan oh. Christmas is coming to town. Diba? Oh. May train kasi umuulan. Walang nakasakay. Angels sing the forward to die. I'm back from the bayan. So, ito tweet ko. Dala ko pala ito. Oh. Itong 25 years ang school na tote bag. Ayan, so nagpunta ako ng city. Lakad-lakad lang ako doon. Pero ang paglalakad ko ay may nabili ako. Siyempre, bumili ako ng toothbrush namin mag-asawa kasi nga every month nagpapalit ng toothbrush. Tapos, may pumunta ako may nabili din akong pantahe. Ayan o, may ganito sa Pilipinas eh. May ganito rin dito. Oh, nakita ko. Oh. Diba? Pantahe. Kasi wala kaming ganyan. Tapos, bumili ako ng okra. May okra akong nabili. 2 and 44 euro. Diba? Oh. Gusto ko yan eh. Tapos, sa DM, bumili ako ng asawa ko, oh. Spray, maganda. Gusto niya to eh. Tapos, bumili ako ng pabango. Kasi wala akong pabango. Akala mo naman talaga.
Eto, mura lang to guys eh. Kasi yung unang binili ng asawa ko sa akin, maliit yun, pero mahal. Eto, malaki, pero mura. Yun. So, yun lang ang ating video ngayon. Charis. Ayan, so naikot-ikot tayo sa bayan, mga more. Ayan, so yun. Maraming salamat guys sa panood. Salamat sa pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you guys. At please subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. And please watch more. Charis. Ayan, so yes, thank you. And always smile. See you in our next vlog.